Rizal here! Welcome back to my channel. I have another try-on haul video for you guys. And lahat ng to galing sa Zaful. Someone commented on my video na like scam daw on Zaful. Na tsaka yung mga quality ng mga clothing nila. I personally like their clothing. I use Zaful stuff all the time. Like yung mga kasya sa akin, ginagamit ko talaga sila. If I say na maganda yung material, maganda talaga siya. And you guys have seen that. Like sinusuot ko sila lagi. Like the hats, sinusuot ko sila. The tops, I wear them. Kasya kung kasya sila sa akin. Yung sinasabi ko is based on my experience lang naman. Yes, they did send all these sa akin for free. So, hindi ko talaga alam, hindi ko pa na-experience yung ako talaga, pera ko talaga yung mag-order sa kanila. Yun, hindi ko pa na-experience. Pero yung quality ng clothing, maganda naman sila, guys. Hindi nga lang kasya sa akin yung iba, pero hindi naman sila tsaka. And if it is, sinasabi ko sa inyo. So, para ma-avoid nyo na wag mong bilhin yung specific item na yan kasi hindi ganun kaganda yung quality. Pero so far, sobrang nagugustuhan ko yung mga stuff sa Zaful. Like, ang dami ko ng damit galing sa kanila. And again, if you guys watch my vlogs, malalaman nyo na what I'm wearing is from Zaful. You know what I mean? So, I do wear it. And this top that I'm wearing right now, it's not a top. It's actually a one-piece swimsuit. I'm just gonna start with this. I'm wearing my shorts kasi ayoko namang ipakita yung swimsuit. By the way, yung try-on natin ngayon is different. That's why I'm filming here kasi iba yung try-on na gagawin ko. Like, I'm actually gonna talk while trying on the clothing. So, let me know if you guys are into that, if you like that. Again, I'm wearing my shorts kasi ayoko namang mag-bikini dito. And I know hindi sila match, pero ito yung shorts na suot ko today. So, pero guys, sobrang ganda nito. Look at this. Pwede ko siyang gawin na normal top lang. This is extra small. Sobrang sexy niya, guys. Oh, tingnan nyo naman yan. Yung kulay niya, gustong-gusto ko din. Gustong-gusto ko siyang gawing top lang. Like, hindi swimwear. Kasi, oh, ang ganda niya. And hindi ko lang alam kung ano i-prepare ko sa kanya. Siguro like white shorts. Pero tinry ko siya with white jeans. And para akong like nasa Hawaii. Very like Hawaiian ang vibe ng top na to or ng swimwear na to. But I really like it. It fits me perfectly. It looks like that at the back. Naghahanap kayo ng one piece na magkakasya sa inyo, especially sa mga maliliit na gaya ko. Give this a try kasi look at this. First one is this right here. It's obviously cropped and ganito siya, guys. Sobrang ganda niya. I got it because of the pineapple patch right here. It's just kind of bulky up here. And yeah, pero okay lang. Yung material niya, guys, maganda kasi yung sa dito, very soft niya sa skin. I like it. May pagganon talaga ako. Kung mas matangkad kayo sa akin, for sure, like super crop to sa inyo. Siguro kita yung pusod nyo. Laki ng tiyan ko ngayon because I have my visitor today. Matagal na ako naghahanap na may patch na pineapple kasi alam niyo naman, gusto ko yung mga pineapple. Pero yeah, ganyan lang yung itsura niya. This shorts, by the way, is hindi siya galing sa Zaful. It's from Forever 21. Okay, next one is itong dress na to, guys. Sobrang gustong-gusto ko tong dress na to. Look at this. I really like it. Perfect yung length niya. Tingnan nyo. It just hits at the right place. And then, meron din siya nito na ganyan. Ano siya? Meron siyang ganito. So, hindi siya see-through at all. And perfect lang talaga siya, guys. Hindi siya adjustable, pero okay lang. Kasi, again, perfect yung length niya sa akin. As in, feeling ko pang pinatahi ko talaga na ako lang. Sobrang ganda niya. I also really like the print. As you guys can see, parang, ano ba yung tawag dyan? Palm trees? Palm leaf tree? Ano ba? So far, sa lahat ng na-order ko from Zaful, ito, hands down, ito yung pinaka-favorite ko. As in, I also got 3 hats from Zaful. The first one looks like this. It says, love more, worry less. And then it says here, all cheer up. Ayan, ganyan yung itsura niya. Ang ganda, diba? Adjustable din siya sa likod, ganyan. Meron pa talaga siyang carton dito sa loob kasi hindi ko pa ito nagamit. But it looks like that. I also really like the color. Same material nung isa, pero different color lang. And plain lang siya, wala siyang print. And then yung likod niya is Velcro. Medyo malaki siya ng konti sa akin, pero gustong-gusto ko yung kulay niya, so I don't mind. I got 2 separate packages from Zaful, and this is one of the items in the first package. So, ito yung unang nagamit ko. And yeah, I really like it. White lang siya, so it goes with everything. And it keeps my forehead protected from the sun. So, I like wearing hats. Medyo deformed nga lang siya nung dumating siya. Next dress is this. And ito, extra small din siya. Dress na din siya, guys. And gustong-gusto ko din to. Gustong-gusto ko yung kulay niya. If you guys have been watching my hauls, you know na I'm really into this color lately. Mas, feeling ko lang mas lumalabas yung pagka-tan or Wait, parang maputi ako tingnan dito. Pero gustong-gusto ko siya. And meron siyang tie sa
masyadong naintindihan kasi meron siyang parang wing dito. Tapos dun yung tie. Pero yeah, it looks like that. Sobrang happy ko lang kapag nakakita ako ng dress na perfect yung length sa akin. Hindi like sobrang haba. Kasi nga diba ang ikli ko. Ang ikli ko! Kasi nga diba ang liit ko. So yeah, ito perfect lang siya. Pwede na siya pang job interview? Or I don't know. Hindi siguro. Pero ang ganda ng kulay niya guys. Perfect to pang simba. Ganun diba? Napaka-sosyalin niya. Tignan. Napaka-sosyalin ng feel niya. May ganun talaga ako. Gustong-gusto ko din yung ganap niya dito sa baba. Parang may pagka ganun-ganun na may pagkaya. I like! Pero I got some swimwear from Zaful as well. Lagi akong kumukuha ng swimwear sa kanila para itry kung meron talagang kasya sa akin. The first one is this one. Super, super cute. As you guys can see. Gusto-gusto ko yung print niya. Tapos I like it because it's reversible as well. This actually fits me not too bad. Okay lang. Pero hindi siya perfect fit sa akin. I'm pretty sure magagawan ko siya ng paraan. Ganito yung ibang print niya. Tapos napakita ko na sa inyo kanina yung ibang print. So, reversible siya. And then, I like the straps, guys. Stripes na ganyan. And yeah, yung bottoms niya, I thought magkakasya sa akin. Kasi diba ang liit niya tingnan? Ang liit niya. Sobrang liit naman niya. Na parang hindi siya okay isuot sa labas. Kasi feeling ko like konti na lang makikita na talaga yung aking, you know, yung aking kibot at saka yung aking ano. Ito, kung ma-adjust ko lang sana yung likod niya, like kung hindi lang sana isa yung adjust niya, kakasya siya sa akin. Pero isa lang kasi, so maluwag to sa akin guys. But it looks like this. Yung bottoms hindi siya kasya sa akin. Malaki siya. But this is in the size small. And it looks like that. I like the detailing right there. Next pair is ito. Scallop yung design niya. Ganyan siya. Hindi din to kasya sa akin. I'm pretty sure magagawan ko siya ng paraan. Lahat gagawan ko ng paraan para magkasya. Kasi gustong-gusto ko siya guys. Oh, ganyan siya. Scallop yung detail niya. Pero yung likod niya, hindi na-a-adjust. So, ganyan lang siya and malaki siya sa akin. Again, this is already small. And then the bottoms, hindi ko gusto yung bottoms at all kasi malaki siya. Tapos, parang gusto niyang maging high waist na bottom na hindi siya high waist. Like, nakikita ko parang yung pusod ko, you know? Pero hindi siya kasya sa akin. So, hindi ko talaga siya masusuot. Last one from Zaful, guys. Ito, gusto ko siya. Sa website, sabi nila towel daw to. Hindi siya towel at all. Hindi siya towel na material. Para lang siyang tapestry? Tama ba yung tawag ko? Tapestry? Tama ba? Hindi ko alam. Tingnan niyo yung material niya. Yung fabric niya, hindi siya towel at all. Pero ang ganda ng design niya, guys. Ang laki nito. Round siya. Tapos meron siyang pink na flamingo. Sobrang cute. See? As in, sobrang laki nito. Hindi ko mapapakita. Perfect to like kapag nagpipiknik kayo or kung pumunta kayo ng beach na para pang ano lang, pang, ano ba tawag dun? Pang ano lang, hapin sa Bisaya. Hindi ko alam kung anong Tagalog. Pero ilalagay mo dyan. Tapos yeah. And that is it for this video. Let me know guys kung gusto niyo yung ganitong try-on haul na like nagsasalita ako while trying on the clothes. Please do not forget to like this video if you enjoyed. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys on my next one. Do not forget to begin. Bye!